Paano nga ba gamitin ang bagong hero na si Aamon? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung paano natin mo-maximize yon. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling decision na ginawa ko. Okay, let's go! Killing spree! Double kill! You have slain an enemy! Double kill! Hey y'all, come look at this! Legendary! Chupapi mo nyanyo. Double kill! What the f? Triple kill! I'm joking! Stop! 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 Ah! Yellow pink tayo sa simula ng laro kaya kinailangan ko agad mag-recon. Yun yung dahilan kung bakit sa blue start na agad tayo magsisimula. Ito yung emblem at item build na gamit ko kay Aamon, mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Gagawin lang natin yung basic rotation sa laro na to, pagtapos natin kumuha ng blue buff, lito, tapos mga farm sa kabilang side. Pero dahil may tatamaan agad ng araw, kaya ito yung nangyari. I'm later Aamon. Masakit. Papacooldown lang tayo ng skill. Blood won't give you a second life. Ally has been slain. Nakuha na natin yung lito, tas nakakuha pa tayo ng first blood, kaya ibig sabihin magandang simula to para sa atin. Pagdating naman sa skills ni Aamon, medyo marami yung passive niya. Una, kapag tumama yung skills natin sa kalaban, mapupunta tayo sa camouflage state or parang conceal. Mas bibilis yung movement speed natin tas magre-regen yung HP niya. Mas malakas yung regen kapag mas mababa na yung HP. Maliban doon, hindi rin tayo pwedeng matarget ng mga kalaban pero pwede pa rin tayong tamaan ng mga skills. Maliban doon, kapag umalis tayo sa camouflage state, mas lalakas yung basic attack natin. Mas lalakas yung basic attack for 2.5 seconds tapos kada basic attack natin, mapabukasan yung cooldown ng lahat ng skills. Maliban doon, yung unang enhanced basic attack natin magdi-deal ng 120% damage. At isa pa, mas lalayo yung range natin kapag naka-enhance yung basic attack. Pagdating naman sa first skill niya, meron din yung passive. Kapag gumamit tayo ng skill or napatama natin yung skill, magkakaroon tayo ng shards. Kapag umabot na ng 5 shards, yung next basic attack or skill na gagamitin natin, ilalabas yung 5 shard na yon. Magdi-deal yun ng additional damage, tas kung mapapansin nyo, mapupunta yun sa lapag. Ang active naman ng first skill niya, magdi-deal lang tayo ng damage sa isang target. Pagdating naman sa second skill ni Aamon, maglalabas siya ng shard at kapag tumama yun sa hero or jungle creeps, magdi-deal yun ng damage at slow. Tapos babalik din agad yung shard para makapag-camouflage agad si Aamon. At kapag hindi yun tumama sa kalaban, babalik pa rin yung shard kaso mas matagal nga lang ng konti at magbibigay pa rin yun ng camouflage. Pagdating naman sa ultimate ni Aamon, ilalabas na lahat ng shards na meron siya. Magdi-deal yun ng damage at slow sa unang tatamaan tapos babalik lahat ng shards para mag-deal ulit ng damage. Kapag mas maraming shards, mas lalaki yung damage. Kaya hanggat maaari, dapat mag-iwan tayo ng shards sa lapag bago natin gamitin yung ultimate. Maliban doon, kapag mas maliit yung buhay ng target natin, mas lalaki rin yung damage ng ultimate. At para naman ma-maximize natin yung skills niya, hanggat maaari, bago tayo sumabak sa teamfight, dapat naka-camouflage tayo. Dalawa yung paraan para makapag-camouflage tayo bago sumabak sa teamfight. Una, pwede natin gamitin yung first skill sa jungle creeps or sa minions bago sumabak sa teamfight. At kung wala naman tayong matarget, pwede natin gamitin yung second skill. At dahil nga assassin si Aamon, ibig sabihin malakas tayo sa early game. Sino nandiyan ah? Unahin niya. Go natin. No. Slain an enemy. Oops, hindi na lang. Wala pala, turtle. Kung napansin nyo doon, ginamit ko yung first skill sa huling jungle creeps bago yun mamatay para naka-camouflage agad tayo. At dahil up na yung turtle, kaya ganun din yung gagawin natin dito.
Zero muna. My goal is simple. To break the curse upon my Wala pa ako skill. Shit, wala ako skill. Walang bato. Nag-light na. Ito balsa. Ay, hindi pala ikaw yung lapo. Yun lang. Dapat target nga pala sa ano yun. Sa jungle. Bawal. Wala na siyang mana. Ba't magtaptan? Mega kill. Uy, yun lang. Yun lang, nasipa. I have no tolerance. Yung lance, low na. Wala nang mana. Nice one, turtle. Nice one. Nice one. Ally has slain Okay na yun. turtle. Masyado ako maaga naging aggressive pero dahil doon nagkaroon agad tayo ng maraming kill tapos nakuha pa ng kakampi natin yung turtle. Kaya sana natin mapatay yung Bane kanina pero dahil natutok natin yung ultimate sa jungle creeps kaya hindi siya namatay. Yun yung dahilan kung bakit dapat i-aim natin yung ultimate niya sa mismong target. Dahil nga gumagana yun sa mga jungle creeps at hindi ganun kalayo yung range nun kaya kapag lumayo yung kalaban pwedeng matarget natin yung mga jungle creeps. Isa pang kailangan yung tandaan kapag gumagamit ng Aamon, hanggat maaari dapat i-maximize natin yung camouflage. Hindi fighter si Aamon kaya hindi natin kailangan makipagsabayan ng basic attack. Hanggat maaari, pagtapos natin gumamit ng skill, dumistansya muna tayo kasi naka-camouflage tayo. Tara. My goal is simple. Sige, singunitan. The curse upon my family. Perhaps I'm born today. You have slain patay an pa rin. double kill. Tinamaan. Has been slain. Papapana mo ba yan? Kung napansin nyo sa teamfight na yon, pagtapos natin mag-deal ng damage, didistansya tayo ng konti, tapos hahanapin na natin yung pinakamalambot na target. At dahil nga mas lumalaki yung damage ng ultimate kapag mas mababa yung buhay ng kalaban, kaya hanggat maaari, ang priority target natin is yung mga malalambot na may low HP. Kapag naabot tayo ng kalaban, hanggat maaari, mag-camouflage lang tayo para dumistansya at mag-regen. Killing spree. Team destroy the turret. Manit pa. Ayun. Ay, lunok. Isa pa. Slain. Ally has been slain. Wala na ako skill. Ano coach? Basag. Ito lang sabi. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na gamit ko dahil nga napaka-importante ng burst damage kay Aamon. Maganda yung Genius Wand, Holy Crystal at Calamity Reaper para sa additional burst damage. At yung dalawang huling item, pwede nating palitan depende sa sitwasyon. At kaya naman Mage Emblem na may Mystery Shop yung gamit natin ay para mabuo agad natin yung items niya. Pero dahil nga bagong hero pa lang si Aamon, kaya ibig sabihin kailangan pa natin ng maraming experience para malaman kung ano yung best emblem at item build sa kanya. Tayo na yan. Isa pa. Sabi ko sa pool, tugod na. May blue ba siya? O yan o. Wala siyang blue. I've never told Sakit. but I do see a bright future in Gushan. Retry na nga lang kita. Tama na. Wala akong ulti. Open na yung turtle sa sitwasyon na to pero dahil ginamit natin yung retry pampatay sa Chu, kaya kailangan mag-buff na lang muna tayo. Pero dahil namatay din yung mga kasama natin, kaya ibig sabihin mas mahihirapan tayong kunin yung turtle. Masyado rin ako nagpo-focus sa teamfight sa laro na to kasi nga pinag-aaralan ko pa yung skills na Aamon. Pero maliban doon, dahil masyado rin nagiging aggressive yung kalaban, kaya ito pa yung nangyayari. My judgment. The enemy has slain the turtle. Basag top. Your team destroyed the turret. Hindi na. Oo, hindi, melee. Even the turret most has been glorious destroyed. family could have a Papatay. Galing, pumasok ko. Turret is under attack. Enemy has been slain. Ally has been slain. Double deck o. Out of evil Ayun, layo deeds ko. comes a greater good. Patay na yan. Pag. Isa pa. Pabol. Launch attack. Nipa na.
Tinamaan ng pana. Patay nga ako eh. 1-1 pala yun. Top yun, top. People regard me as an impalpable shadow. Legendary. Pumasok po. Ano pa ito? Oh, na-retry ko. Kaso yung na-retry ko yung yung minion, hindi yung hindi yung Chu. On the battlefield, noble blood won't give you a second life. Ay, mali. Mali talaga yung combo. Sentiment will only cover you. Ang sakit ng bigo. Legendary. Nasaan na? Nasaan yung Nathan? Ayun pala, nasa likod ko pala. Shut down. Legendary. Ay, naku. Di man lang pasalamat sa mga Buti may sumusunod na si Lina sa akin. Out. At dahil naubos natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Maliban doon kung napansin nyo, kaya tumatagal tayo sa teamfight kasi nga na-maximize natin yung camouflage. Dahil nga nagre-regen yung HP natin tuwing naka-camouflage, kaya kahit nababawasan nila tayo, kailangan lang natin dumistansya ulit. Kung makikipagsabayan tayo ng basic attack sa kalaban, hindi tayo makapag-camouflage at makakapag-regen. Masyado na rin mataas yung kills natin dito, kaya kailangan na natin kumuha ng objective. Basag na yung second tower sa bottom lane, kaya ang kailangan namin basagin is yung second tower sa top lane. Pagdating naman sa kalaban, magpo-focus silang lahat sa bottom lane. At kapag hindi na natin kayang i-defend yung tower, ganito yung kailangan natin gawin. Even the most glorious family could have a dark side. Above the rest, attacks least deserve. Kailangan natin i-maximize yung hit and run hit and run ng Aamon. I've never told him this, but I do see a bright Uy, future Nathan, in lalim mo. illusion. Dito sila pala, hindi pala Nathan. Apat pala to, apat. Isa lang yung nasa top. Perhaps I'm born to bear the weight. An enemy Nasa has baba been sila. Bigay mo na yan, basag na lang din tayo. Hindi, basag top, nasa baba sila. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Rogue finds the pack. Close, I'm late. Pumasok ako. Legendary. Double kill. Duh, namatay siya. I have no tolerance. Triple kill. An ally has been slain. Ako yan. Nasaan? Your team Atay ako, di nag-blind spot. Lumalayo still pa. Judgment. Our turret is under attack. Pumasok yung dito. Patay isa. Nakuha niya. Sakit! Lo, sa sipa lang ako. Slain an enemy. Ano na lang tayo, concentrated. Para pag nakapatay tayo. 2 beses ako nag-throw doon, kaya nakabawi pa yung kalaban. Pero para mabalik natin ulit yung lamang natin, kailangan lang ulit natin mag-play safe. Hanggat maaari, dahil nga assassin si Aamon, papasok lang tayo kapag lumabas na yung target natin or low HP na yung kalaban. Full blood won't give you a second life. May sipa na. Kulang yan, kulang. Ito naman. Dalawa. Double kill. Ito na lang to. Ako yun, syempre. Wala sipa. May bada yan eh. Hindi pa rin Perhaps namatay. I'm born to bear the weight. Killing spree. Meron pa sa taas. Nakaano siya? I'm your guide to the underworld. Nakatina na yun. Out of evil deeds comes a greater good. Wala akong buff.
People regard me as an impalpable shadow. Tara, kailangan natin pumush. Kundi yung blue niya. Nagbo-blue. Nagbo-blue, yan na. Hagis lang, hagis. Ano? Tara, hagis mo lang isa. I've never told him this, but I do see a bright future. Dash. Tara. Lapu, sama ka, Lapu. Rogue, I'm Duke Paxley. Cloak, I'm Lady Aamon. Tara, pasok sa likod kami. Alas kill to. Answers are always Uy, may ano? Yung pating nasa bush. Nagpanggap na damo. Bakit ako doon dumaan? Atras! Masakit yan! Masakit yung pating. Masyado nung masakit yung Bane, kaya kung gusto nating manalo sa laro na to, kailangan nating patayin muna yung Bane. future illusion. Tara. Huwag niyo bigay yung blue ko. Rogue, I'm Duke. Aray! Uy, di ko na-retry. Iba naman yun. Pero, You have slain an enemy. Dali, wala ako skill. An enemy has been slain. Yung pating, wala na naman. Wala na naman yung pating. Ito na yung pating. sabi sa inyo. Naku! My goal is Patay ka na! Isa ka pa! Patay ka na rin! Boom! Push first! Well played. No, hindi mailagad yung tower! Kala ko may ilagad, hindi pala. Matay si Mada. of the rest. That's where And... Aray, pakitapos! Sana marami kang natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at sasubukang gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.